Pero ang tensyon Senado ron, grabe paghapon kayo ha, kay kagahapon lang daan. Singgitan mahigala ni Kiko Pangilinan si Ruben Padilla. Mo nang gaaway sa dito mahigala, grabe emosyon. Tensyonado pag yun kayong sinit ha. Tensyonado pag yun. Ano ato paminahon kadali ha? Unsa na ilang debate mga kaigalaan? Sige ko no dong. Okay. Senator Pangilinan, Senator Lacson gave several privileged speech, even if the matter was already referred to the committee report. I So, understand, Mr. as a matter of tradition, I understand, Mr. we allow that. Ginoong Pangulo, pinilabas yung warrant of arrest kagabi lang, tapos na tayo dito. Yeah. I Yes, that's why understand. this. Na sinabi po na yung warrant of arrest ay tunay. I understand, Mr. President, and therefore I'm appealing that perhaps this matter should be tackled in the committee rather than in this in plenary, so that we can address other concerns, Mr. President. The appeal- And the for the appeal- record, Mr. Paano natin pag-uusapan yung ibang... And for the record, Mr. President, I still have the floor. And for the record, Mr. President, we voted against resolution number 44. So to say that we have this resolution. Isog ni mga senador mo rin, tadugo ng biklulono ng mga utok. Dali kayo mahigala mabikil ang mga senador karong panahon na ha. Mura di pwede magsamok-samok karong panahon na. Ato sa balik ka gamay dong nagsini. Mura to ni taas ang tingog ni kuan ni Pangilinan. I still have the floor. Inaana murag suko kayo. Ha? Murag emosyonal lagi kayo mahigala, tensyonado kayo senado. Balik ka to gamay dong. Akin na. In this in plenary, so that we can address other concerns, Mr. President. The appeal- And the for the appeal- record, Paano pag-uusapan yung ibang... And for the record, Mr. President, I still have the floor. And for the record, Mr. President, we voted against resolution number 44. So Okay. to say that Sa mga ni mahigala ha, initay mga kaigalaan. Pero pagkahuman, iduol po sa Pangilinan ni Ruben Padilla o ni Lamano. Wa po Lamano sa Ruben. Sports lang. Asaman to lang paglamanuhay dong, bebe. Asaman to, be. Lamano lang gamay. Wani dool ba siya? Ay lang yun sa bagay ha, ay lang yun. Ayun na, hinahinay lang na. Wala na tatakot dyan, ha? Dapat mapatunga sa Lito Lapid, wala na yung magkasaga. Ay, nahinay lang. Nagkainitay. White type meron na. Nagkainitay mga senador.
wide lang ang record ko pero napunta ko kay seminar. Hindi na kaya na mag-wide tas Kanay mo ni. Mo ni ang lain nga version dong. Kana gilaman no man siya ni Kiko. Oh, wala. Laman no ta kay nagisinigi tay tagalina. Kanina ko may galam mo si Sharon Cunita may makapalamano ani siguro ng duha. Kaya kini si Ruben Padilla dunay duha ka mga movies ani kaniadto nga iyang partner si Sharon Cunita. Sweetos Inday Ken anay galiniya kay murag usa na sa mga fans ni Sharon. Kung mga kanta Sharon Cunita makuha magin Inday Ken og mag-video kina. Asa tayo ito, Unexpectedly Yours o sa ka romance drama katong ilang si Ruben Padilla o si Sharon Cunita kani unya kani maging sino ka man so kini maging sino ka man si Sharon o si Ruben mo manag-uyab ani sa salida ra guni di po dingo magsilos po si Kiko po. Maging sino ka man. 1991 ka na nga, comedy action, nga movie. Kani, duha na kabuok. Ang iyang, Unexpectedly Yours. Si Ruben Padilla o si Sharon Cunita, unsa ba istorya ni basta kining maging sino ka man, murag na sila man, nag-uyab ni sila day. Nagka-uyab ni sila ni Sharon at the time, niya, nindot pa na ilang, ni katong paggawas anang kanta kay nga maging sino ka man, no? Sa tong kana katahi ko no dike katong maging sino ka man. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Mao na no. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Asa to? Sunod lagi? Sa to? Murag bahay mo kantay na si Idol Boyke. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Basta't mahal kita, kailan pa man. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Sukos Kiko Pangilinan ang kantahan. Memorize ko na ni kasamang Jesus Minya, asa ni Inday Ken Galiniya, mahal kita, basta't mahal kita, iniisip nila ay hindi mahalaga. Pasensya lang tingog nga more or less sigid mga kaigalaan, ha? Hindi na ako may kinalali si Ruben Padilla, Kiko Pangilinan gahapon, initay gyud, kay initay, pag humag initay, hapit mo sumbagay, ha? Murag si Sharon Cunita nga magtan-aw inay murag si Sharon may makapalamano paglamano mong duha diha kay kinini ang kuan. Total pareha man tanan dinhi nga kuan. Dunay mga pinagsamahan ani. At lagi katawa mga sukintig paminaw. Pidang gubuta ini kaya emosyonal ang mga senador. Emosyonal, no? Si Ruben Padilla sad emosyonal, si Kiko Pangilinan emosyonal. Mao tong pagduol pang Kiko, nanuol po ba mga senador? Nabalaka po may Jinggoy ni Duol Jinggoy. Asa tan-aw ko dong paglamanon la dong, mo ni dong no? Paglamanon sige ko no, ang video ko no dong, ano? So Duol Jinggoy kilisod man. Ano man sa mo dawat sa kwan. Paduol Jinggoy, paduol si Peter, paduol po si Bato para makatabang sad. No? Kay mura mag-init naman kayo. Barog subagay man. Si Win Gatsalia nagpalikod lang. Pero way problema kay namas lito lapid maluwas na dayon.
Ato lagi kato katawa mga sugid tig paminaw. Porbida. Aron sa tama higalang. Ato sa nitagag pagtagad mahigala. Stilan. Alas 10 na mga higalas uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ato sa hatagag pagtagad ni amay tiguang mga kagalaan nga kanana ang gidaginot pa man nila. Unahon to sa ni pag gamay lang di patang padayon ning isyu mga higala sa movie nila ni Kuan Sharon Cunita og ni Robin Padilla maging sino ka man og katong Unexpectedly Yours.